So, hey guys, it's your boy Jugimoto and it's review time. So, as you can see, it is a helmet review. Then, ang review na helmet is very special sa may ako kay kanang helmet is mo na akong ginagamit as daily now, ha? Karon na ko'y other helmets but kani ang pinakaganahan nako daily helmet. And it's about mo po lang ginagamit sa pag-vlog na helmet. So, kung man siya na helmet, as you can see, it is SEC. This is SEC WindStorm, dual visor, modular, of course, kaya para mas dali siya gamiton. So, dual visor siya. Nandito, nadiri ang switch para pa-visor. Yun, di ba? Unfortunately, wala siya extra na kining lens or yeah. So plaster na ang mount sa helmet. Kaya mo na yung ginagamit sa pag-vlog sa channel. So din yung switch. Oh, din. Kita nyo, din ako ito. So, yan siya ang forma. Suoton siya. Yan po. Large na siya, helmet. For me, a-okay lang ang helmet sa fitting and it's foam. Okay kaya ang foam. Light kaya siya sa helmet. Light kaya siya. Once mas single visor na siya, mas nindot. Okay? Anong modular ang gitawid? Na modular ko kay para mas friendly siya gagamit sa vlogging. So, and monitor na ako dual visor. Okay, drop. Of course, kanang helmet is my own review. Personal review ni siya. Kaya mao na ako ginagamit na helmet. So, wala ni di ni siya sponsored sa SEC. Of course, wala pa tayong mga sponsor karon. Mga ganun mo sponsor di ato yung review. So 3 to 4 months old na siya sa akin. Durability wise, okay kayo. Noise, there's a problem noise because kay modular man siya. Problem gid niya sa ako na part is once mabot ko 100 kilometers per hour na nagigumadunggan na whispering sound nating so muna but di ba kayo kung mamahilig magpakusog igdagan so okay na siya sa ako the part and sa kahalagang 3,200 pesos SRP price swak na swak and dagan pa siya variants line siya na color makapalit ka og iridium lens sa WindStorm hopefully makapalit ko dagan ba siya variety of colors makapili mo na papakaroon sa screen. Yup, yan. So mo na siya. So ga input lang ko diri o extension na para sa mount o na diri ang camera. So mo nang iyok lang ka. When mo lang akong kwan disadvantage niya. Pabot ka 100 kilometers per hour mo na mag-defer. So, yeah. Pero, structure-wise, design-wise, durability-wise, okay kay siya. Naka-ICC sticker na siya. Kita nyo, ICC sticker na siya. Naka-large. Ako manghod, tawag na ako. Bisag ka ako. So, that approved na siya. So, wala may problema sa LTO ano mag-inspection sila sa ICC sticker sa imong helmet if qualified ba ang helmet for travel use, di ba? Kaya na may mga other helmet na pangit, baratohon lang, wala ICC. So for me, SEC is one of the top brand sa helmet o isa sa mga competitor sa mga designing. For me sa ako lang own opinion, I don't know why dagan po may mga helmet na mahal po diha, but for this
helmet for now. Okay siya. Nakagamit na ko NHJ King Cobra bala turo yan King Cobra. So kani ang pinakamahal na helmet na ako nasuot. So hope you guys enjoy the review. Sana ma-inspired mo to find other terms of helmets na kanang kaning mas durable siya, di ba? Kay ang helmet mo gud sa atong mga motorista, mga riders is very important kay it is the head protection. Very important ang head protection. That's why kailangan ta mo palit og secure brand name, especially tan-og mo always og brand name. Iyang durability wise, ulahin na nyo ng design because ang design normal na siya. Ang inyo na taon gyud foam niya sa sod og iyang shell. Kung siya sa kalikon, huh? So, kailangan ako nagidok-dok. Okay ka siya. So, lagyan na siya battle scars sa screen. So, yeah. Thank you for guys. Hope you guys enjoy. Always like and subscribe.